Dito sa lungsod ng Dagupan, sinuspindi muna ang pag-i-issue po ng voter certificate sa huling araw ng registration. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Intern Apple Rosario. 104.7 IFM Report. Pansamantalang suspendido ngayong araw, Lunes, Mayo 18, ang pagproseso at pagpapalabas ng voter certificate sa lahat ng field offices ng Commission on Elections nationwide, kabilang na rito sa lungsod ng Dagupan. Ito ang naging opisyal na paalala ng COMELEC sa mga residente kasunod ng inilabas na public advisory ng komisyon. Ayon sa pamunuan, ang hakbang na ito ay upang bigyang daan ang inaasahang malaking volume ng mga aplikante para sa huling araw ng voter registration na gaganapin din ngayong araw sa bansa. Inaasahang babalik sa normal na operasyon ng pag-issue ng voter certification bukas, araw ng Martes, Mayo 19. Paalala naman ng COMELEC Dagupan sa mga habol sa huling araw ng rehistrasyon ngayong araw, magtungo ng maaga sa kanilang tanggapan mula alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon at dalhin ang mga kinakailangang dokumento upang hindi mapabilang sa mahabang pila bago ang opisyal na pagsasara ng registration system. Layunin nitong masigurong lahat ng mga maghahabol na bagong botante sa lungsod ay mabilis at maayos sa masikaso ng kanilang mga staff sa mga field offices. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan. Ako sa Idol Intern, Apple Rosario, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.